Ako'y kananay ba kasi iba-iba na paano ko na yan? Buat pagtatagayang gali, ay tayo niya. Kasi nagtatrak, isahin na rin sa tanan sa nagtatrak. Ano ba kayo rin ito bilang niya? Libo na ka rin. Libo na ka sana! Libo na ka sana! Ako'y sakit! Ako'y ulan ba natin? Mana kami na tawin na drop? Ipuhulog na sa imahagan mo dito, dito, imahagan ay tawin. Ay, kasanalay din na naman na drop. Ako yan sila yung ipataka na na drop. Matado mo na pagkumanin na imayang drop. Ay, yan, na imayang drop. Pwede din na isip ko kung ano. Ito ko din ko ako na kay bro. Pwede ko din ko ako na kay bro. Pwede ko din na yan ako na bro. Ako hindi matigil. Ayun ko lang na naman kay kanino ba na ako'y butsigitan ni Pina sa bro. Ako'y mahalin na ako dito. Sa hita mo na ako nung sinagina ako'y mga nakakalaw. Kaya ako'y berliyay. Ako'y agaw! Ako'y agaw! Ako'y agaw! Ako'y agaw! Ano pa sa ulan? Ako'y nakatataw. Ulan ka na lagi. Ako'y kapyo. Ako'y naging ako'y nagpapalagay niya sa bakit. Ako'y nagpapalagay. Ulan lang ako'y nuran mataan ka. Ako'y nuran lang ako'y nuran mataan ka. Ayaw tayo! Ayaw tayo! Ako'y nalanay si Chahin may ato na yan. Para ako'y naman ato na ako'y nuran sa ako'y nuran. Ako'y nuran mataan ka. Ay,